Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sige akong maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo. Sige ako no, kaninyo o kanatong tanan. Ako din pauso na ito din atong pamilya. Mahimong gani, mapangiko rin ni Mari. Nga atong i-viral din pag-greet o mayong adlaw sa Ginoo o Happy Lord's Day. Yan ang nakauna ko kay para makabalik taong tayo ba o unsa gyud ang atong pagtuo. Around the 1st century, 2nd, 3rd century, sa akong pagbasa-basa sa church history, kasaysayan sa atong simbahan, mga early fathers na to, they regard yun aning ang lawa nga adlaw sa Ginoo, Lord's Day. Ngayon tungod kay mao man ni ang adlaw din nabanhaw ang atong Ginoo. So, mura o common sense na nato ba? Domingo, nabanhaw, Ginoo, so adlaw niya. So, mo na yung language, mo na yung pag-ilag ang Domingo adlaw sa Ginoo. So, kung gano'n ay nato na unahon, kung paingon din na sa unahuna na, kiningadlaw kay adlaw man sa Ginoo, so kinahanglan lipayo na ito siya ni kiningadlaw. Dili ko na ito pasabot nga Domingo na ito na ito lipayo ng Ginoo. Tanan adlaw yun. Pero naman yung special. Bitaw na itong birthday, special na ito, di ba? Mag-celebrate ka. Tanan adlaw maayo iya sa Diyos, pero di yun malikayan nga naman yung special. Sa usa kasi man ang Domingo yung mga special na ito. Okay, mo magiging ang adlaw di gipilit sa Ginoo, di siya mapanaw. Pero nakabantay mo anong medyo nawala na tradisyon. May nuto na medyo nawala na kay bisan kita mga Katoliko, dili ka naman na itong religion. Ikot naman ang may ba yung buntag niya. Nawala din na. Dili pa ko sabot na giwala sa atong simbahan. Wala magwala ang simbahan na. Ang Domingo adlaw yung as Ginoo. Kinsa may gawala na. Kita rin mga tao nga. Wala na kayo wala na tapos ka magbansayan na. Wala akong isang katuro sa ating dili ko nung kaya katuro. Bahala na binugtong ko o pila na ni kabuhok ng uso bigin may mga kuya. Kaya may practice nga mahimuna na siya ma-practice kung wala kayo kasuruan. So, alang-alang ko kung maluya ko nga may mawawat. Hindi po. Minsan pag may mawawat, padayon yung buwan eh. No? Namay ko ng tihon nga, kanagaling in English mo ito nga, kinahanglan mag-honest yung butuhan, minsan ng uban wala. Di ba? Honest din, kinahanglan na ito, di ba? No. Pero kung dagdahan na wala mag-honest, kasi matakdan ang pagluta, no? So, bisan pag dagdahan ng dili honest, as a Christian, sugdan nila ito, bisan talang usan. Duha tulog. So, ano yun? Yan kalon, mo focus ako diri sa kanang balik lang daw ba
Ganong kinahanglan aktibo yun sa atong pagkakatuloy. Kinahanglan aktibo yun. Diha mo kung makita sa Diyos, kinsa yun siya nato. Kinsa yun. Kinsa siya sa atong kinabuhi. Pamalandang ko na ka. Kini atong naandan na madomingo, simba ka. Pamalandugan ko nung ko, ang atong buhaton pagka-domingo, inana lang. Inana lang ba domingo, simba ko. Simba ko. Mura na ang bato. Then, muli. Then, kung saan na pa yung nauna na ito, yung buhaton. Kung sa'yo naanda na na ito, sulayan ko na ito o una-una na kung nalipay ang Ginoo sa atong gibuhat, dili ni kay Domingo lang ang boda may pasabot, pero ako lang gihimong figure ang Domingo. Dili ko pasabot nga Domingo na po nato ni buhaton. Kundi may kumahimo sa tanan na adlaw. Pero siyempre, sa akong Domingo naman din special na adlaw. Hindi adlaw sa pagkabato. Tudloon sa nato ang Juan 14:12. Kung sa may giingon sa Ginoo ang Juan 14:12. Kinsa tong buot mo sunod kanako, mubuhat sa akong gibuhat, o magbuhat siya labaw paniini, kay buhat ko naman ko balik sa akong Ama. Balik-balik ko doon ako. Kay mo niya, buot na ako o patutukan ninyo o nato nga ibang pilyo. Buot ipasabot nga, dili lang ka mo kana, mukuntin ko lang kung sa akong nahimo karon. O ipasabot ko, nahigugma sa Ginoo, upadayan kita o buhat nga, nagpasabot nga, nagkaanam o dako ang gugma sa Ginoo nato. Sa unsang paagi nga, makipamatuod nato, mapamatuod nato, ang atong gugma sa Diyos, nagkadako. Siyempre, makita na desbuhat. Sama sa gugma sa usan na lalaki ngadto sa iyang asawa, makita sa asawa ko ng gugma sa iyang bana, sa iyang kapikas, nagkaanak o dako. Asa mo na, makita na diya sa buhat. Makita na diya sa buhat. So, mo na ngayon, sama aning atong pagsimba madomingo. Iunsa na ito pagpamatuod nga kanang magsimba ta madomingo, nagpakita ang atong buhat nagkaanang gilong kato diha sa atong pagtigugma sa Ginoo. Ako, wala rin musantog sa mga nauna ang nakapabot kinimang naglihok sulod simbahan. Para na ko, ang nakapabot yun, kining busy kayo sa pag-andam sa kapilya. Kining mga igsoon na ito na busy kayo ang andam sa kapilya o kaya sa katedral o bisan nasa atong simbahan. Ang mga Katoliko na busy kayo ang andam, pagtabang, pag-andam, niining bangkiti man hinigisa. Sila ang parang nato nakapabor o ayaw at ubangan sa Ginoo.
Ano man, kaya niya sa itong mga buhat, mapamatutan na doon na nahigugma gina sa Ginoo. So, kung di pasabot, kita na, ikaw lang masimba, ayaw man. Pero, kung itong kwentahon ba, mas paborigin itong mga Katoliko, mga Kristohanon nga, daghan yun ang gibuhang alam sa paghimaya sa Ginoo. Naroon kayo mga kapilya, naroon kayo mga simbahan na maluloy ko sa tanan ng gandang kurang pinala sila kabuong pag kinaghan kayo sa Katoliko niya, pinarakabuong niya itong sunod sa simbahan. Kaya gani, abot, tingnan mo ninyo sa iyo ko. Sa atong pagkatauhanon, usara ba na sa mga pagsulay na kaya wala na bumugaw. Kung nagkalagan ka sa simbahan, kanya, kurang kita na, kurang kita na, way manawa, kurang ito maluya, angkot, muundan, angkot muundan, matintal sa pag-undan, kaya so, may apil, may iduyog, may itabang. Huwag kailangan Katoliko na kita na aktibo. Sudian mo ako, kung kita mga Katoliko, daghan kang aktibo mga Katoliko, mag-isod o daghan ang ubang relihiyon. Mag-isod yung daghan ang ubang relihiyon, ano man. Daghan kang aktibo, daghan gabuhat sa anay buhaton. Tama niyo ang mission po, pagpasabot sa pagtuo. Kung daghan kang magpasabot sa pagtuo, Katoliko, so daghan makasabot. So kung daghan makasabot, so maligtayan. Maligtayan ng padayon ng panagbahin-bahin sa Kristiyanismo. Kung di pa yung ikaw mag-handle, mag-sulong, mag-message na ako sa Facebook na magpasalamat, magpasalamat sa ibuhat na ito na mission na nakasabot sila sa atong pagtuong Katoliko umikan sa mga mission. Atong imanhan nga kita mga tao o ang tao gibuhat sa Diyos para sa iyang kahimayan. Ang tao gibuhat sa Diyos para mahimaya siya. So, diha sa atong mga gibuhaton, diha makita kung kinsa ang atong gihimaya. Ang Diyos ba o ang yawa? Kung bubuhat o gawakan, kinsa may nahimaya na. Wala rin ka ng basic na tikisa. Basic na tikisa. Kung magbuhat ka o gawakan, kinsa ang nahimaya? Ang Diyos? Ang yawa? Hindi na ako isulti, iba lang ako. Kasi hindi na ako isulti, iba lang ako. Kinsa ang himaya kung mabuhat tao gawin. Kinira ba pag himaya natin sa Diyos, mabuhat ka ng mga maayo, kinira ba sa iyo? Lisod. Pero kung tinuwag ka na higugma sa Ginoo, bisan kung sa kalisod, ako ginagawahan. Sama sa ginikanan na nahigugma sa iyang mga anak, bisan kung sa kalisod, iyang yung buhaton, at ang iyang buhaton. Dahil ginikanan na hindi man iyang pagkita, hindi man yung magkakwarta di sa payo, naman na. Okay. Iyang anak kadhan. Naglibog na siya, sama niya ako.
pag panato siya na, pagpa-eskwela na, pila lang yung mahimo. Pero taman, ginawa, taman sa mahimo, gibuhat Diyos ginikanan, saan niya pagpanato, pag-igugma sa iyong pag-anak. Yung sahay ba, hindi yung sahay mo, yung mga anak luha, mula-gula na. Mula-gula na. Atong pamilya nindot. Nindot akong pamilya. Pero mas nindot pamilya ko, ganahan na magpina ko na. Inakong sayo ko, kung daghan ng mga katoliko mong pinabangay, nindot atong pamilya, ingon natin ang atong pamilya. Sa Biblia kung mabasa ka, particular yun sa mga sulat ni Pablo, kung kapila balik-balikan niya ng pulong pagpulong, kapila po niya balik-balikan ng pagdasigay ka mo, sa pagbuhat o mga buhat na makapalimuhog sa iyo. Kanang pagpugong, kanang may lisod. Kanang mga titulasyon, lisod na mag-ipugan. Bali na kanang panaan na. Panaan na. Ano yung berapa mga lugar na po na grabe kayo pa o. Doon na yung inahan. Drama ito, limot ko sa trabaho ko. Ang inahan, gusto niya pamatutan nga ang iyang anak, nga minyaga, nga ang asawa, na hindi gumagod sa iyang anak lalaki. Gusto niya pamatutan ba nga ang iyang daughter-in-law, na hindi gumagod sa iyang anak lalaki. Kasi iyang anak lalaki, hindi gumagod sa iyang ba nga, wapo, anak. Basta hindi ko kayo ginagawa niya. Amin niyo, bihapon. Kaya gusto niya matino na ang asawa sa iyong anak, kinutanay ba yung hinigugma? Yun sa niya pagsulay, ipanatan niya ang asawa sa iyong anak. Kaya ang gamit, ang igsuong ramon, ng lalaki, sulay ko yung ako. Ganyan. Kailan ko. Kailan asawa sa mga iso. Sulay ko yung pwede. Ipalo na mo sa isulayan niyo kung peligil sa iso ang asawa sa yung iso. Pagsulay mo. Bantay, ikubig mo yun ang kabay. Kasala. Yan kasala. Dili daling ang pagpugong dari ang panaan na ka. Diyan ka sa gobyerno. Kung katungganan, mayor ka, gobernador ka, o ini posisyon niya sa gobyerno. Ngawalas PIR, ngawalas custom. Kaya may mga nagkuk yung mga tentasyon niya. Kanti ko ka magpugong. Kung mga tentasyon gantung na sa mga di mula akong gobyerno, busy kayo isa ng mga palagpukol na anaan sa trabaho. Ano man kayo, dilit sa iyo ang pagpugong. Dilit sa iyo ang pagpugong. So mga tentasyon. Nga naman, kainom-nom sa atong katekismo. Ang atong katekismo, kanang katekisin na itong libro, basa na itong libro para hindi mo mag-listen o resist o kanang pag-ibugno sa kaaway ng mga yawa.
Ang anong katekismo na diya sa katekismo na itong libro, nga human mahulog ang una na itong ginikanan na ganong iba, napanunod na yun nato ng original sin. Napanunod na ito nila, original sin, absence of grace. Pagkawala na yung grasya. Ang grasya, kinahanglan mabalik na ito. Muna na, ang mga pare, hindi magmulat na padakpon pag-ayag bautismuhan. Unyagan. Diba sa upang relihiyon, padakpon pag-yun nila, kaya yung nag-ayag ayag unyagan ng bata. Wala ko sila kibalo na usa sa tumong, ngayon ang bata pa, pabunyagan na nato, kaya ang tumong ko na, kana magbubunyag pagbuga sa kanang klaseng sala na to, original man o ma-actual sin. Ang original sin, absence of grace, pagkawala ng grasya. Diya sa bunyag, malinisan ka sa kanang matang sa sala. Diyan nihapon, mabalik ang grasya. Ikaw kung may common sense ginikanan, ang grasya, di kinahanglan sa matag o sa imong bata, di ka buon na mabalik ng grasya bata. Kinagis mo. Oh. So, common sense, kung di kinahanglan na ito ang grasya, isang bata kung nang pabuyagan na ito atong manang isipan. O duli na kaya na ko hinugan. Usa na sa gitudlo sa itong simbahan, kinahanglan mabalik na yung grasya niya sa tawa o nang dili na kinahanglan niya patupagpagat mo ng bata ay bunyagan. No? Common sense, kung nang pabunyagan ito, bata paharon, mabalik ang grasya, kaya ang grasya mo na yung mutawag na ito pagbuhat pero mayo. Kagiya. Kinahanglan ng grasya, kaya hindi ka buhat o mayo kung wala yung grasya. O niya, bisag naan ng grasya na balik na ito, yes po niya, ang katekismo, gatulong na ito, pero mawala ng concupiscence. Automatic man, nagkapot itong concupiscence. Kung sa man ng concupiscence, kanang concupiscence, inclination, sudo, asin, o wrong. Bisag nalimpyo na ito ang bata, nalimpyo na ito, nabunyagan na ito, pero hapon ka ng inclination nga makasala kihapon ka. Masipyat kihapon ka. No? Bisag nabunyagan ka, masipyat kihapon ka. Kung hindi ka magpugong. Kung niya sa pagpugong, ginahanglan ng grasya, manang grasya. Ya, kanarawan, sa atong katikismo na ba, kituluhan ka, kung makasala ng mortal sin, wala ang muna grasya. Wala na muna. Pero binya lang, naran na siya, pero masamalon. Oh. Pero mortal sin, wala ka ng grasya. Kung saan ako po'y pagi nga, mabalik na. Kumpisa. Na, wala nang iwaluan na. Napatakat lang. Di ba? Oh. Unang natin kumpisa. Napag tayo si paring topic na na. Pagkanindot kayo ng topic sa kumpisa. Sumuna nga kung naatas gobyerno, naatas custom, naatas mayor ka, gobyerno ka, o ini na trabaho na gantok kayo mga tindasyon na dinilalin, isod ang pagpugong. Isod ang pagpugong. Wala na yung panahon, 10 minutos na lang alas 7, isa na po. Ibalayan natin yung sunod ng mundo, wala na pagsayo mo para mas kanyang kang dapat mahiling naman. Okay, sa atong pagko, gasig na ito sa pagka natulog yung natin sa manon. Balikon ko, kagawa kong giingon, katong bago pa ko ang institution. Na ako'y usap ka pastora sa Tinoon hindi gamagaman na duha. Ako yung hinganlan. Pastora sa usap na evangelical sa Amerika si Christine Franklin. Sa ilang missionary man siya sa evangelical ang ilang style sa pag-evangelize, magsaka-saka sila sa balay sa Katoliko.
Kaya ilan naging Bible studyhan na aron makabig nila. Kunya kay usa ka higayon anak, usa ka man siya Katoliko nga mantigos Biblia. In short, iban mo ba? Kanang informed Katolik yun. Sa tinguha niya nga makabig tong pamilya ng Katoliko, balikan ano, siya naman nga nagdala sa Katoliko. Ngayon ako i-share ninyo para pagkasing ninyo. Kay mostly, kita galing mga Katoliko, helpless, sakol mo mga pastor, ministro sa ubang religion, dili kinato sila madala kita nila. Pero kato, langit tong si Christine Franklin, imbis kumbirtihon niya itong Katoliko nga pamilya, siya naman mo inadala. Siya naman yung Katoliko. Kaya silang Bible study, ang Katoliko, mas mantigo man. So, nadala. O galing ang liingon nila kung dili ko na mo gusto mag-Katoliko, ayaw mo pakikistorya o Katoliko nga mantigos Biblia. Kaya kung Katoliko ko na mantigos Biblia, victorious din ko. Very victorious. And ako magka-testimony ko natin yun. Kaya ubay-ubay nga sa una, agiton ko sumbagay ginamit ng Biblia. Pero karon dilingin pangapo testimony lang ito kasi wala ko yung tumindagan, wala mo ikas. So, hindi sila gusto magkatoliko. Kaya hindi naman muharo. Hangtod sunod Domingo po. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.